Yun, welcome sa Matek Moto Vlog. So coffee rush tayo, no, sa may Taytay Rizal. Coffee rush. So kasama natin si Boy at si Paolo and si J, Moto J. Yun, una. So ayun, dito tayo liliko. Woo! Sarap. Time check 1 PM. So dito kami nag-meet up sa Tiendesitas. Pupunta kami ng Tanay Rizal Coffee Rush. So isa na namang gala ang mangyayari. So usong-uso ngayon ng Thai content, no? Si Boyet, shoutout sa'yo Boyet. Usong-uso ngayon ng Thai content, no? So ayun, may mga na-realize naman tayo about dun sa sinabi ni Sir Sak sa Thai content. Tama naman siya na huwag lalabag sa mga batas trapiko. At lalong-lalo na huwag ipopost sa YouTube, kasi you are promoting people who are watching you to do the same, di ba? So be a responsible vlogger. So tayo, responsible man or hindi, gagawin lang natin yung gusto natin. Kasi this is itong vlog natin is for personal consumption lang din natin. Happy lang natin to. So kung may manood, okay lang. Kung wala, okay lang din. So mamimiss natin ang city driving sa Metro Manila dahil lilipat na tayo sa Pampanga. Oh. So isa to sa mga mamimiss natin, no? Pagka-drive sa city. So mga susunod na mga vlog natin, puro norte na. Kaya sinusulit na natin, no, habang nandito tayo sa metro. Paolo. Boyet. Woo! Sarap, kahit mainit. Sarap ng hangin. Luwag ng kalsada rito, ah. Pucha, free for all. Free for all. Lapit na ba tayo? Lapit na pala nito, hindi mo lang tayo nakapag-picture. Tara.
Kumuna ka. Yun, buti hindi kami inulan papunta. Mamaya ka na umulan. Packet na kami, no? Puro packet na itong kalsada na tinatahak namin. So ito na yung papuntang Coffee Rush. Balita ko overlooking daw dito eh. So malalaman natin kung itong puro packet na to eh pang overlooking nga. Ba, mukhang dinadayo nga ito. May mga pababang sakyan eh. Tsaka mga bike oh. Yeah baby. Una Monte Mountain Resort. Picture tayo dito. Picture. Doon o, banda ron o. Pero grabe no, overlooking ng Manila. Oo, doon. Ano yan? Laguna Bay? Doon tayo mag-selfie. Oo nga, dito. Wow, ganda rito ah. Lamig ng hangin ah. Yan oh. Papi. Dami tao. Yun, touchdown, Coffee Rush. Waiting. Text na tayo, so waiting. Hindi, laki raw nito eh. Oo nga eh. Saka ano, okay.
So ayun no, ang ganda rito sa Coffee Rush. Yeah. Uwi na. Sino mauna? Sarap. So kung gusto niyo lang ng quick getaway sa Metro Manila, dito sa Coffee Rush, sa Rizal lang. Sulit ang dayo.